Sabi nila, ang prutas kapag hinog, kusa itong malalaglag. Pero ako, hindi sa bunga nahulog, kundi sa taong araw-araw kong inaakyat para lang makasabay sa hangin niya sa ilalim ng punong santol na may malalaking bunga. Natutunan kong minsan ang pag-ibig parang santol din. Maasim sa una, pero pag nilasahan mo ng mabuti, may tamis na ayaw mo nang bitawan. Mainit ang araw noon sa baryo namin sa Tanay. 2:00 ng hapon, halos pumutok ang init sa alon ng hangin. Pero andun pa rin ako. Nakatsinelas, bitbit ang basket, nakatingala sa puno ng santol sa likod ng bahay ni Kuya Kiko. Si Kuya Kiko, kapitbahay naming bagong lipat mula sa Maynila. Matangkad, moreno, na laging nakasando habang nag-aalaga ng mga tanim sa bakuran nila. At doon ko unang napansin yung malaking santol niya. Yung bunga ng puno ng santol sa tabi ng bahay nila. Uy, Dax, huwag kang umakyat dyan, baka mahulog ka. Sigaw niya habang inaabot yung basket ko. Hindi ako mahuhulog, sanay ako sa mataas. Sagot ko habang nakatingin sa kanya sa ibaba. Ngumiti siya, yung tipong ngiti na may halong biro at lambing. Parang sinasabing, sige, subukan mo. At ayun na nga, bago pa ako makasagot, nadulas ako sa sanga at tuloy-tuloy akong bumagsak. Diretso sa mga bisig niya. Literal, nahulog ako. At doon, nagsimula ang lahat. Mula noon, lagi na akong nasa bakuran nila. Tuwing hapon, sabay kaming umaakyat sa puno ng santol para mamitas. Siya sa kaliwang sanga, ako sa kanan. Minsan nakakabungguan kami ng kamay habang sabay kaming nag-aabot ng bunga. At tuwing magtatama yung mga balat namin, may kakaibang kuryente akong nararamdaman. Hindi dahil sa alon ng hangin, kundi dahil kay Kuya Kiko mismo. Ang dami mong napitas ah. Baka gusto mong tikman yung akin. Sabi niya minsan. Napasinghap ako. Ha? Alin? Wika ako. Ngumiti lang siya sabay hawak ng santol. Bilog, mataba, sobrang laki. Itong santol ko, Dax. Malaki to oh. Napakamot ako sa ulo. Pero habang pinagmamasdan ko siya, pawis, ngiti. Yung ngiti niyang parang may kay tamis. Ang santol na hawak niya parang naging dahilan ng kaba sa dibdib ko. Hindi ko alam kung sa prutas ako natakam o sa taong nag-aalok nito. Kinagabihan, habang iniisip ko yung nangyari, napatingin ako sa bintana. Kita ko yung punong santol nakasilip sa liwanag ng buwan. At doon ko na-realize, hindi pala sa prutas ako nahulog. Kay Kuya Kiko ako nahulog nang hindi ko man lang namamalayan. Kinabukasan, maaga pa lang, andun na ako sa likod ng bahay nila Kuya Kiko. Dala ko yung maliit na basket, may asukal at asin pa. Pampaalat at pampatamis ng santol. Sabi nga nila. At pagdating ko doon, andun siya, nakaupo sa lilim ng puno, nakasandal, pawis na pawis kahit hindi pa tanghali. Nakasando ulit. Yung puting sando na halos nakadikit sa katawan niya dahil sa pawis. At doon ako natigilan, hindi dahil sa init ng araw,
kundi dahil sa kanya mismo. Uy, Dax. Ang aga mo naman. Sabi ni Kuya Kiko habang inaabot sa akin yung kutsilyong pamputol ng bunga. Hinog na yung isa dun sa taas. Baka gusto mong tikman. Wika niya at ito ngumiti ako. Ako pa. Basta yung una nating hinog, hati tayo ah. At ito ngumiti siya, sabi naman niya. Sige, pero ikaw yung unang titikim. At ayun, umakyat na kami pareho. Hawak ko yung sanga, siya naman yung nasa ilalim ko. Nakahawak sa bewang ko para raw hindi ako mahulog. Pero ang totoo, doon pa lang ako halos mahulog sa kanya. Nang maabot ko yung santol, malaki nga talaga. Yung tipong kasing laki ng palad niya. Matigas pero may kinang na dilaw. Hinawakan ko, sabay-sabing, Kuya, eto na yung una mong hinog oh. Sabi naman niya, sa'yo na yan pero tikman natin dito mismo. At bago pa ako makasagot, binuksan niya yung santol gamit yung kutsilyo. Hinati sa gitna tapos inaabot sa akin yung kalahati. Tikman mo, sabi niya. Sumubo ako ng konti. Maasim, napangiwi ako. Sabi ko, Kuya, ang asim. At ito tumawa siya. Sabi pa niya, ganyan talaga sa una. Pero pag nasanay ka, matamis din pala. At sabay abot ni Kuya nung kalahati niya. Yung kagat na may asukal sa ibabaw. Tapos sabi niya, tingnan mo, masarap pag sabay. At doon sabay kami kumagat. Asim, tamis, halakhak. Habang yung hangin sumasayaw sa paligid naming dalawa. At yung araw tila nanonood lang. Pagkatapos namin kumain, bigla siyang tumingin sa akin at napakaseryoso niya. Sabi ba niya, Dax, salamat ah. Ngayon lang ulit ako nakatawa ng ganito. Sagot ko naman, bakit kuya? Wala bang nakakatawa sa Maynila? Meron naman pero walang ikaw. Wika niya. Natahimik ako. Yung asim ng santol sa dila ko, biglang naging matamis. At yung kaba sa dibdib ko, parang kumakabog na parang unang halik kahit wala pa. Nang magtakip silim na naupo kami sa ilalim ng puno, wala nang salita. Tanging mga kuliglig na lang ang maririnig. Tinitigan ko yung santol sa kamay ko. Kalahati pa lang yung nauubos pero yung puso ko parang busog na. Kasi ngayon alam ko na. Hindi lang ako basta nakikipitas ng prutas. May pinipitas na rin akong pakiramdam na unti-unti kong binubuksan. Parang santol ni Kuya. Malaki, mabigat, pero matamis kapag natutong tikman. Araw ng linggo noon, tahimik ang paligid, walang ingay ng mga bato o tricycle. Tanging hampas lang ng hangin sa mga dahon ng santol ang maririnig. At doon ako sa ilalim ng puno naghihintay. Sabi ni Kuya Kiko, 9:00 raw kami magpipitas ulit. Pero lagpas 10:00 na wala pa rin siya. Kaya ayun, ako na mismo yung umakyat. Hindi dahil gusto kong mauna, kundi dahil gusto kong muling maramdaman yung saya tuwing handun siya sa ilalim. Yung sigahon niya ng Dax, dahan-dahan na parang musika sa tenga ko. Pero ngayon tahimik. Walang sigaw, walang tawanan, hanggang sa biglang may boses sa likod ko. Ang sipag mo naman. Ako dapat yan ah. Siya pala si Kuya Kiko. Pawis, bagong gising siguro pero ang gwapo pa rin.
Bit-bit yung itak at yung isang maliit na basket. Ako na dyan. Baka mahulog ka ulit. Sabi niya sabay hawak sa bewang ko. Napahinto tuloy ako. Hindi dahil sa kaba, kundi dahil sa kamay niyang mainit, mahigpit, at parang ayaw nang bumitaw. Kaya ko kuya. Mahina akong sabi. Alam ko, pero gusto ko hawak pa rin kita. Wika naman niya. At doon parang nahulog ulit ako. Hindi sa lupa, kundi sa kanya. Pagkatapos naming mamitas, naupo kami sa damuhan. May dala siyang basahan. Tinakpan yung mga santol na puno ng alikabok. Tapos inabot niya sa akin yung isa. Dax, tikman mo to. Yan yung unang bunga na pinitas ko para sa'yo. Napangiti ako. Sabi ko naman, para sa akin talaga kuya. At ang sagot niya, oo. Kasi sabi mo gusto mo yung una, yung hinog. Ayan yung una kong pinili. Kinuha ko yung santol pero bago ko kagatin, tinitigan ko muna siya. Sabi ko pa, alam mo kuya, parang santol ka rin. At ang sagot niya, bakit naman? Sa una akala ko maasim ka suplado. Pero habang tumatagal, may tamis ka rin palang nakakasanay. Wika ako. Natahimik siya tapos sabi niya, ikaw Dax, alam mo kung ano ka? Ano? Sagot ko. Ikaw yung taong kahit ilang santol pa yung pitasin ko, ikaw pa rin yung gusto kong tikman araw-araw. Wika niya. At doon sabay kaming natawa pero sa tawa niyang yun may halong lambing at sa lambing na yun may halong pag-amin na hindi na kailangang sabihin. Habang nililinis ko yung mga balat ng santol, bigla niyang nilagay yung kamay niya sa balikat ko. Dax, kung sakaling mahulog ka ulit, siguradong sa akin ka mahuhulog Wika niya. Di ako nakasagot. Pero yung titig ko sapat na siguro kasi sa mga mata niya nakita ko rin nahulog na rin pala siya. Tanghali noon pero madilim ang langit. Nagsimulang bumuhos ang ulan habang nasa gitna kami ng bakuran ni Kuya Kiko. Wala kaming payong at ang tanging silong namin ay yung malaking puno ng santol. Dax, huwag ko munang umuwi. Baka abutan ka ng malakas. Wika niya. Tumakbo ako pero hindi papunta sa kubo, kundi sa kanya. Pagdating ko, basang-basa kami pareho. At doon sa ilalim ng ulan nagsimula yung pinakamasarap na araw ng tag-ulan ko. Ang kulit mo talaga, sabi ni Kuya habang pinupunasan yung buhok ko ng tuwalya. Wala kang takot sa ulan, no? Wika pa niya. Ikaw din naman, basa ka rin, sabi ko sabay kindat. At ito ngumiti siya, yung ngiting hindi ko na alam kung ulan ba o siya na yung nagpapakaba sa akin. Umupo kami sa may silong ng kubo. Kita pa rin yung puno ng santol sa labas. Yung mga dahon, sumasayaw sa bawat patak ng ulan. At sa bawat hampas ng tubig sa lupa, parang mas lalo kaming nagpapalapit. Kuya, gusto mo ng santol? Tanong ko sabay abot ng isa sa mga pinitas namin kahapon. Sabi niya, sa gitna ng ulan, santol talaga? At ang sagot ko, oo naman, para may asim sa lamig ng panahon. Eto, nagtawanan kami pareho habang kumakagat kami ng sabay sa prutas. Ay biglang merong katahimikan. Hindi yung awkward kundi yung nakakakiliting uri ng tahimik.
Yung mga mata namin nagtatagpo tapos parang huminto ang paligid. At ang sabi niya, Dax, naalala mo yung sinabi ko na kung mahulog ka, sa akin ka mahulog. Tumingin ako sa kanya at sa gitna ng kulog at ulan, halos hindi ko marinig yung sarili ko na sumagot na ako ng oo. Ngumiti siya tapos marahan niyang hinawakan yung pisngi ko. Malamig yung kamay pero mainit sa pakiramdam. At ang sabi pa niya, paano kung ako naman ang nahulog? Hindi ako nakasagot agad kasi sa tanong na yon ramdam ko yung bigat. Hindi lang sa salita kundi sa damdamin. Tahimik, ang tanging tunog ay ang ulan at ang tibok ng puso ko. Hanggang sa unti-unti niyang nilapit yung mukha niya na hindi halik agad. Parang tanong pa lang na pwede ba? Hindi ko sinagot kasi imbes na salita, yung mga mata ko na lang ang sumagot. At doon sa ilalim ng ulan, sa ilalim ng santol, nagtagpo ang mga labi naming dalawa. Maasim, matamis, malamig, pero sa loob, mainit. Parang santol din. Kapag binalatan mo ng totoo, doon mo malalasahan ang tamis nito. Pagkatapos, umakap siya sa akin ng mahigpit. At ang sabi niya, ang weird no? Wala pa tayong malinaw na usapan pero parang ang tagal na nating ganito. At eto tumawa ako, sabi ko naman, siguro kasi matagal na tayong nahuhulog kuya. Ngayon lang natin napansin. At sa gitna ng ulan, walang ibang mahalaga kundi yung halakhak naming dalawa. At yung santol sa tabi naming parang saksi sa lahat ng unti-unti naming nadarama. Gabi na, tahimik ang paligid, tanging kuliglig at hampas ng hangin ng mga dahon ng santol ang maririnig. Basa pa rin ang lupa sa ulan kaninang hapon. At kami ni Kuya Kiko, nakaupo sa ilalim ng puno, may dalang kumot at isang maliit na ilaw na nakasabit sa sanga. Hindi ko alam kung anong oras, kung anong mas nakakakilig, yung lamig ng gabi o yung init ng katawan niyang nakasandal sa balikat ko. At ang sabi niya, Dax, tignan mo yung mga bituin. Noong bata pa ako tuwing gabi, ganito rin yung ginagawa namin ni tatay. Nakahiga kami sa ilalim ng puno, nagbibilang ng mga bituin. Pero ngayon iba na. Wika niya. Bakit iba? Tanong ko. Kasi ngayon may kasama na akong gusto kong hindi na mawala. Napatingin ako sa kanya. Yung mga mata niya kalmado pero totoo. At doon ko naramdaman, hindi ito biro, hindi laro. Ito yung damdaming matagal kong kinatatakutan pero ngayon gusto ko nang yakapin. At ang sabi ko, Kuya, paano kung malaman ng mga tao, yung mga kapitbahay o yung pamilya mo sa Maynila? Huminga siya ng malalim. Tapos sabi niya, di malaman nila. Hindi ko naman kayang itago kung anong nagpapasaya sa akin. Napatahimik ako. Niyakap ko yung tuhod ko sabay tanong, Kuya, ako, nagpapasaya ba talaga ako sa'yo? Tumawa siya ng marahan, sabay hinawakan yung kamay ko at ang sabi niya, Dax, ikaw yung dahilan kung bakit mas gusto kong dito lang sa probinsya. Kasi sa tuwing nakikita kita, parang kahit walang prutas, busog ako. Tumingin ako sa santol na nakalapag sa tabi namin, hinog, bilog, at makintab sa ilalim ng ilaw.
At ang sabi ko, ang santol, may buto sa loob, 'di ba? Kahit gaano kalambot, may matigas pa rin sa gitna. Ngumiti si kuya tapos sabi niya, bakit mo nasabi yan? At ang sagot ko, kasi ganun din yung nararamdaman ko eh. Minsan natatakot ako masaktan pero kahit matigas sa gitna, gusto ko pa rin tikman kasi masarap. Kasi totoo. Ngumiti siya sabay marahang hinawakan yung mukha ko. At ang sabi niya, hindi ka na kailangan matakot, Dax. Kasi kung masaktan man tayo, sabay nating haharapin. Tumingala ako sa puno, may ilang bunga pa na nakasabit. Parang mga mata ng langit na nakatingin sa amin. At doon sa gitna ng gabi, habang magkadikit ang mga balikat namin at yung hangin ay tila nag-aakap din, naramdaman ko, ito na talaga yung bunga ng lahat ng pag-aantay ko. Hindi na lang ito tungkol sa santol, kundi sa pag-ibig na unti-unting nahihinog sa ilalim ng iisang puno sa pagitan ng dalawang pusong naghihintay ng tamang panahon. Kinabukasan parang nag-iba na yung ihip ng hangin. Wala na yung tawanan namin ni kuya sa ilalim ng puno. Tahimik siya. Ako rin. At sa katahimikan na yun may bigat na parang hindi namin masabi. Habang nag-aayos ako ng mga basket ng santol, napansin kong hindi siya lumabas ng bahay. Wala yung usual niyang sigaw na, Dax, kape muna tayo. Wala yung ngiti niya, wala rin yung tingin na dati kong hinihintay. Hanggang sa marinig ko yung boses ng isang babae mula sa loob ng bahay. Malambing, maayos manamit at nang lumabas siya, kasama niya si Kuya Kiko. At doon ko naramdaman yung unang kurot. Dax, si Maya, sabi ni Kuya. Kaibigan ko sa Maynila, dito muna siya titira habang nagbabakasyon. Dagdag pa niya. Ngumiti ako ng pilit at ang sabi ko, oo, kamusta Ate Maya? Ngumiti siya, maganda, mabango at halatang sanay sa tingin ni Kuya. At si Kuya parang bumalik sa dati. Yung Kiko na seryoso, tahimik at hindi ko maabot. Kinagabihan wala akong ganang kumain. Nakaupo lang ako sa ilalim ng puno ng santol. Hawak yung prutas na paborito namin ni Kuya. Sa bawat kagat, lasang maasim. Parang wala na yung tamis. Tapos narinig ko yung yabag niya na papalapit. At ang sabi niya, Dax, bakit hindi ka pumasok? Kanina pa kitang hinahanap. At ang sagot ko naman, busy ka eh. Si Maya, okay na ba dito? Mag-a-adjust pa siguro pero parang ikaw yung malayo sa akin ngayon. Wika niya tapos tumingin siya sa akin ng seryoso. Napangiti ako, napilit pa rin. At ang sabi ko, siguro kasi may iba ka na kasama sa lilim ng santol natin. Natahimik siya. Tumingala kami pareho sa puno. Sa mga sanga nitong tila nakikinig sa bawat salita. At ang sabi niya, Dax, hindi nagbago yung nararamdaman ko. Walang kinalaman si Maya. Pero hindi rin ako pwedeng umasta kung paano ko gustong umasta. Baka hindi pa panahon. Yung mga salitang yon parang ulan na biglang dumampi sa balat ko kahit walang ulap. Masakit pero totoo. Kasi kahit gusto naming maghawakan ng kamay, may takot pa rin. Takot sa mga mata ng iba. Takot sa paghusga. Pero kahit may takot, nung hinawakan niya yung kamay ko ng marahan,
Ramdam kong sa ilalim ng lahat ng sanga ng pag-aalinlangan, may ugat pa rin kaming magkarugtong. At bago siya umalis pabalik sa bahay, binitiwan niya yung linyang paulit-ulit kong naririnig sa isip ko buong gabi. Ang sabi niya, "Dax, huwag kang bibitaw sa puno natin Kahit anong bagyo pa yung dumaan, kakapit pa rin ako." Mula nung dumating si Maya, parang may hangin na laging humahati sa pagitan namin ni Kuya Kiko. Kahit magkalapit kami, may distansyang di ko maipaliwanag. At sa tuwing magkakasalubong kami ng tingin, parang may tanong na laging nakabitin. "Pipiliin mo pa rin ba ako?" Ang laging tanong sa isipan ko. Isang hapon habang nagwawalis ako sa bakuran, lumapit si Maya. Tahimik pero deretsahan. "Alam mo, Dax, matagal ko nang kilala si Kiko. Bago pa siya lumipat dito, lagi niyang kinakwento yung buhay probinsya. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit." Sabi ni Maya. Napatingin ako sa kanya at ang sabi ko naman, "Ha? Bakit?" "Dahil sa'yo." Wika niya. Ngumiti siya, yung ngiting hindi panglaban kundi parang pagsuko. "Alam kong hindi ko siya kayang paligayahin katulad ng ginagawa mo. Kaya wag mo siyang layuan." Wika pa niya. Hindi ako nakapagsalita, parang may tumama sa dibdib ko. Hindi suntok, kundi yakap na may bigat ng pag-unawa. Pag-uwi ni Kuya Kiko, nakita ko siyang pagod, basa ng pawis. Tapos sabi niya, "Dax, si Maya, aalis na bukas. Salamat at naging mabait ka sa kanya." Tumango lang ako. Tapos sabi ko, "Sana hindi siya nasaktan." "Hindi daw kasi alam daw niya kung saan ako masaya." Wika ni Kuya. At doon tiningnan niya ako, diretso, totoo at walang takot. Sabi pa niya, "Dax, gusto kong marinig mo to ng malinaw. Hindi ko kayang itago. Kahit anong sabihin ng mga tao, kahit anong pagtingin nila, ikaw yung gusto ko. Ikaw yung tahanan ko." At eto, di ko na napigilan, lumapit ako, sabay yakap sa kanya ng mahigpit. "Kuya, natatakot ako nung una. Akala ko ako lang yung nahulog." Wika ko. At etong ngumiti siya. Sabi naman niya, "Pareho pala tayo." Sa gitna ng yakap namin yun, napansin kong may mga taong nakatingin mula sa kalsada. May mga bulungan, may ilang tumatawa, pero wala kaming pakialam. Kasi sa wakas, hindi na namin kailangang itago yung punong matagal na naming inaalagaan. Yung santol na saksi sa lahat ng aming tawa, luha at halik. Ngayon, nagsilbing sagot sa mga tanong ng puso naming pareho. Kinagabihan bago kami matulog, sabi ni Kuya, "Dax, bukas magtanim tayo ng bagong santol sa tabi ng puno natin. Para sa atin yun." Ngumiti ako, sabay sagot, "Para sa atin at sa pag-ibig na di natatakot tumubo kahit saan." Tahimik ang hapon, yung uri ng tahimik na kahit hampas ng hangin sa dahon ng santol, parang may sinasabi. Nakatambay lang kami ni Kuya Kiko sa ilalim ng puno, doon mismo kung saan unang nahulog ang santol at kung saan unang nahulog ang loob ko sa kanya. "Dax, naisip ko lang kung hindi nahulog yung santol na yon, baka hindi rin kita nakilala." Sabi ni
Kiko habang nakatingin sa langit. Napangiti ako, sabi ko naman, baka naman kahit walang santol, mahuhulog ka pa rin sa akin. Hinampas niya ako ng dahon sabay sabing, loko ka talaga. Pero ramdam ko, hindi na yun yung dati niyang loko ka. May halong lambing na may halong kilig. Lumapit ako sa kanya dahan-dahan parang pinapakiramdaman kung handa na siya. At ang sabi ko, alam mo Kiko, simula nung araw na hinabol mo yung santol na nahulog, ikaw na rin yung hinabol ng puso ko. Kahit ilang beses akong matinik, kahit ilang beses akong natisod, ikaw pa rin yung gusto kong kapitan. At ito, tumingin siya sa akin ng diretso sa mata. Sabi pa niya, ang dami mo sinasabi, Dax. Pero ang gusto ko lang marinig yung isa. Alin? Tanong ko. Na mahal mo ko? Wika naman niya. Huminga ako ng malalim, parang gusto kong sabayan ng hangin yung tibok ng dibdib ko. At ang sabi ko, hindi lang kita mahal, Kiko. Mahal na mahal kita. At doon sa ilalim ng pinakamalaking santol, sa ilalim ng mga alaalang puno ng tawanan, pawis at halakhak, nagtagpo muli ang mga labi namin. Walang musika, walang script, pero bawat sandali parang pelikula. Pagkatapos ng halik, sabi niya, alam mo Dax, yung santol na to, parang tayo. Ha? Bakit? Tanong ko. Kasi kahit ilang beses mahulog, lagi pa ring matamis sa dulo. Wika naman niya. Sabay namin tinitigan ang langit habang nakahiga sa damuhan at sa wakas, wala nang hiya, wala nang tanong, wala nang takot. Ang santol ni Kuya. Yun pala ang simula ng isang pag-ibig na kasing tamis ng bunga at kasing tibay ng punong kinakapitan namin. Sa ilalim ng lilim, doon ko natutunan hindi lahat ng nahuhulog nasasaktan. May mga pagkahulog na nagiging dahilan para tumubo ang pag-ibig. Ang malaking santol ni Kuya, naging simbolo ng maliliit na sandaling nagpapatamis sa buhay ko. Sapagkat minsan, sa isang bunga lang nagsisimula, pero sa puso, doon nagtatapos at muling nagsisimula. Sana nagustuhan niyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.